Good morning guys. Happy Wednesday. Ayun, super tanghali na. Literal. Yes, Mikey, good morning. Good morning. Issues. Ayun, lumabas lang si Daddy kasi may nakikipagpalit sa sasakyan. Yung isang Suzuki. Ayun. Ano na ata? Ay, nakakainis na talaga tong camera na to. Ayun o, hindi na siya masyadong nagpo-focus. Wait lang, gamitin ko na nga yung bagong yung isang camera. Pagtsagaan na muna natin yun guys, ha? Kaysa dito sa G7X, kailangan na talaga mamahinga nito. At tagal ko na sinabing kailangan niya na magpahinga. Pero hindi ko magawa-gawa. Kasi ang ganda ng nito eh. Ganda ng quality. So, ayun. Kala ko may ikipagpalit. Bakit nandiyan pa rin? Ayan. Ito kasi sa pinakaunahan, yung Arab. May-ari nitong, dito, Arab company. Para siyang, Manpower. Tapos, ayun sa 301. Tapos, ayun si Tonton. Then, si Taylor. And then, yung sa 401. Yung bago. Ayun na. Papalit pa lang pala. Ertiga. Bago. Ayun, since Wednesday, itong dalawang to is coding. Si Tonton tsaka sa 301. Coding niya pag Wednesday. So, si naman, si Taylor, Tuesday. May pagpalit ata yung Ertiga kasi ewan ko ba't may pagpalit. Hindi pa naman kami aalis. Or ayun lang nila ma-istorbo. Diba ang hirap ng parking namin? Ayan. Ano na lang guys. Nasa usapan na lang yan. Nakikipag kung anong oras kayo lalabas, yung ganun, para yung schedule ba ng paglabas ng bawat sasakyan. Ayun, nagpalit tayo ng guys. Okay naman pala ng camera. Itong SX730HS yung gamit ko. Okay naman pala. Minsan kasi siya malabo kapag sa medyo madilim na lugar. So, kailangan nito maganda quality nito pag sa maliwanag din, diba? Ayun, tayo na si Daddy makabalik. Breakfast na kami. Ayun, Wednesday guys, walang pasok si Chris kasi Paranaque Day. So, let's go na. Ayan, katulad nito. Ayan, hindi masyadong. Pero okay na, pagtsagaan muna natin. Kaysa bumili na naman ng bago. Sayang sa pera. Pero tayo guys ng mushroom. Ayan. Tortang mushroom. Bango. Matik yan dahil walang pasok. Nasa opisina siya. Nag-opisina na naman si Chris. Walang pasok eh. Hello. Ayun, kami na lang ni Daddy magbe-breakfast. Actually, pa-lunch na eh. 11:20 na. The name of the Father, the Son, bless us all as in this way, but we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ayan, ito na ang ating guys, tortang mushroom. Ayan, si Auntie na nagtuloy. Nagawan ako ni Auntie ng trabaho. Sinuloy niya na. Meron pa ditong longganisa. Kain Auntie! Ayan. Sorry. Tapos, ano ba dito? Tuyo. Ayan, meron tayong tuyo. Young boy. Egg, and then spam. At syempre, hindi mawawalang coffee. Nagpass muna ako ngayon sa guys, apple cider. Kasi gusto ko magkape. Namiss ko yung kape. Kape muna tayo ngayon. Pagka-breakfast alis na kami ni Daddy. Punta kami to shopping center. Bili tayo ng, kabayo. Oy, Laglag. Bili tayo ng cortina. So, ayun guys. Punta na tayo sa to shopping. Ayun, tayo ko lang si Daddy. Maghihilamos lang yan. Suot ko pala yung yung pinansimba ko nung Sunday. Ayun. Pag kasi guys, pag okay pa yung damit, alam ba, pinagsimba lang naman, pinapunta ng mall, hindi naman masyado nadumihan, is hindi ko agad yun nilalagay sa sa labahan, kasi sayang, nanginayang ako sa sabon.
O, diba? Ang inahin sa sabon. Hindi, tsaka, ano na rin eh. Kumbaga, hindi rin masyado mahirapan si auntie sa mga labahan. Kasi malapit na mag-ano si auntie, mag-senior citizen. 58 years old na yan si auntie. So, ang ano ko lang sa kanya is yung mga next race, yung mga white, yung uniform. Pero sa amin, mga pinagpawisan lang naman, madali lang labhan. So, ayan, sinuot ko na para after ngayong araw na to, pwede na siyang labhan. Uy, madami akong damit, guys. Kaso nga lang, tinitipid. I mean, ewan ko, ganun lang ako. Kahit si daddy nung nung nagtatrabaho pa siya, yung mga pantalon niya is siguro buwan bago palabhan. So, pag talaga pinagpawisan ako, maghapon yung damit sa akin, ayun, automatic labahan na yan. Pero pag mga hours lang, okay pa naman. Suotin natin ulit, di ba? Ganun lang yan. So, anyway, magto-toner lang ako, yung ating tomato toner. Ito na yung guys. Ay, kabayo, wait lang. Alisin ko lang. Different to guys, dun sa tomato toner na unang lumabas. Kasi yun is parang gel type. Ito may konting may konting pang-rejuve. Ayun. Tomato Revive Toner. Yung name nito. Kaso, inaantay ko pa rin yung yung sticker na lang. Tapos i-out na natin siya. Yung matagal sa sticker, madami kasing ginagawa yung taga-layout ko. Or kung meron sa inyo na marunong mag-layout din, let me know kung magkano magpa-layout sa inyo, guys. So, yeah. Yan lang. Toner lang. And then, serum. Yun lang sa, ko. Sa day routine ko. Yan. Mamayang gabi na lang ako maliligo. Naligo naman ako kagabi. Bago natulog. So, after nyan is toner. Tomato toner tayo. So, hiyang ako sa mga products ko, guys. Kaya, ayun lang. Ang lagi kong ginagamit. Pero yung old na tomato toner, guys, maganda rin yan. Kasi sobrang daming benefits nun. I mean, yung mga extract doon, lalo na sa tomato extract, talaga pinabongga ko yun. Natural, pwede sa buntis, sa mga teenager. So, ito, different lang to sa sa nauna. Konting pang-rejuve to. Pantanggal ng mga blackheads, whiteheads. Ayan. So, isasabihin ko na lang yung kung kumpleto ang detalye ng product na to once. Okay na yung niya, packaging. Ayan, problema ng to, hindi ba siya, hindi sharp yung pang hindi crisp yung pagkaka-clear niya, Pero, tiyagain na lang natin. Ipon muna tayong pambili ng bagong camera. Or tapusin ko muna yun sa yung mga sa credit card. Kasi ayoko nang pinagpapatong-patong nasa credit card, guys. Kahit na malaki yung binigay sa atin ng credit limit, ayoko yung sagarin ba? Kasi ang hirap magbayad, di ba? Monthly din yun, di ba? Meron pala ako, guys, kailangan inumin na gamot na muna prior dun sa pagbabalik namin bukas sa clinic. So, 3 lang naman siya. Kailangan 3 nga ba? 2 lang pala, 2 klaseng lang, pero tag 3 piraso. So, ayun, every 8 hours. Kasi bukas yung balik namin eh. Buti nakita ko yung supot. Ayan, take lang ako. Daan muna kami, guys, sa store. May hatid lang ako yung 2 pirasong tortang mushroom. Ayun, nagbaka na si Emma, tapos may tira doon kay auntie. Tapos yung isa inulap namin kanina ni daddy, pinati namin. So, para hindi masayang, wala masyadong tirang ulam sa bahay. Ayun. And then, diretso na kami doon sa shopping. Si Chris ayaw sumama gusto sa bahay lang. Tara, let's! Si daddy na pinagmaneho ko. Mag-ingat lang siya. Mulan bigla. Sa bagay, kanina pa mga makulimlim Uy, kaliwa dati. Sa store muna tayo, diba? Mawala ka na naman sa Bango
Bang mo duda. Ang pait-pait pa. Bumumba yung Old Spice. Magandang spice. Hoy! Amam na muna, dali na. Ayun, ay mamaya na yung ano, strawberry. Dala ko yung strawberry eh. Ay. Lika, ito baby. Kuha nga ito sa bawit lang. Lagyan natin. Okay na, open natin. Uy, ba't ang sungit yata na ito ngayon? Ay, hindi naman. Ay, ko na. Ito, pak. Doon na kay Tito. Bigay mo na kay Tito, dali na. Tito, open. Po, dali na. Dali na. Ito pa kate. Ayun, wala. Oh. Kaya, list muna ako. Bye. May tao sa bahay? Pupunta nga lang ako itong shopping. Grabe ka. May tao sa bahay? Hindi aalis yon. Titingnan ko yung mga... sige, daan ako doon. Ano yung mga bote? Hindi, yung halaman na ano. Yung pot, yung sinasabit lang. Bakit? Grabe to. Tanim ka na naman. Hindi nabubuhay. Eh kasi diba sa ano yon, sa may tawag doon, sa may aircon yon. Ayun, kaya di ako nabubuhayan nun. Painom naman si Tata. Painom naman si Tata, baby. Ah, sarap. Ay! Oh, sige na, bye-bye na. Kiss na lang si Tata. Kiss na. Bye-bye. Bye! Ayan, dito na kami guys sa third floor sa To Shopping. So, ito lang yung available daw. Itong white na to. Kailangan ko ng white. Ito ba ate, available to? Para siyang hindi white na. Parang dirty white na. Parang panggitna lang naman. Kuya, marami pa to. Yun sa kabila mahal yung mga makakapal. Pang aircon talaga. So, ito kinuha ko. Ito ba? Ito. Ito yata. 300 ang wholesale. Minimum 4. So, kumuha kong 4. Ayan. Tapos, maganda maninipis lang, no? Doon sa ating mini studio. Ano ba magandang kulay, guys? Ayan. Maninipis lang. Mga siguro dalawang ano. Ito, maganda. Red. Ito. Ang tasty, no? Pero kuha ko dun sa makapal. Yung si daddy. Bantay-bantay. Makapal. Ayan. Mas mahal dito, guys. 420? 480. 480. Tsaka tingnan nyo na rin yung ano niya. Yung Quality ng ano. oo nga, pero yun, dito pa pala binili. Ayun yung nasa kwarto namin. Dito pala yung guys. Akala ko sa ano, sa mall. Dito pala yun. Yung nasa kwarto namin ngayon. Ito ata yung nasa kwarto namin ngayon. Ayan. 480 nga lang. Each. Ito sa kwarto naman ni Chris. Ayan. Dito pala yun. Akala ko sa mall ko binili. Dito pala. Ayan lang. Hanap lang ako ng pamalit pa. Wala na ibang design, te. Meron ako mga ganito eh. Yung ano lang, simple lang. Meron yung ano, yung parang... Meron? Wala yung puti. Oy. Na yung puti. Wala na kayo yung parang stripes na ano na iba-ibang kulay. Ay, dito. Meron Yung ba? may ano, ganito. Makapal yun natin eh. Hindi yan. Hindi yan. Alin yung puti yung wala? Yung ito, oh. Ano na? Wala yan. Pero yung isa, meron? Oh, meron. Yan, oh. Ah, sige. Yan. Ito, may iba pa. Sa inyo lahat to, no? Pati doon. Ano ba? Ano ba maganda? Gusto ko dito lang. Parang manipis lang na ano. Parang abaka lang. Or pinya. Parang barong. Maganda ito. Ito parang bet ko. Red. Ano ba maganda ito? Kulay. Wala pa. Malalaki na aso namin eh. Ayun. Sabi ko pwede to oh.
Sarap pagka-baby ulit. Soon, charot. Puti, madam, is Ano? pangalawa yung nakasabit. Madumi na ba yung nakasabit na? Hindi. Patingin na at muna. Nakam sa to shopping, guys. Mga bad na alas May dance ano sila. Hindi sila nagtatrabaho. Ayan, dati ito yung default ano namin, shopping mall namin kasi sobrang lapit lang sa Don Carlos. Pero andito kami para magtingin-tingin ng mga ano. Parang ano lang to guys, wait lang baka maano ko. Music kasi. Patapusin muna natin silang sumayaw. Ayun, tapos na sila guys. So, kailangan ko na ito kasi pag ano doon, magpapaluto ako sa labas. Mas maganda itong ganitong kawali, di ba? Ayan, nasa 330 pesos lang. Malaki na bibilin ko. Kuha din ako nito guys para sa ano, pag nagpiprito ng tawag dito, isda. Mas masarap pa rin ang piniritong isda dito sa ganitong kawali kaysa sa non-stick. Ayun, ito is 250. May mga hugot din pala dito guys. Bawat counter pila para sa mga taong handang maghintay. Kabila, pila para sa mga taong single. Parang para sa McDo. Dito tayo. Sa willing maghintay. Welcome to the show. Ayan na guys, yung mga napamili namin. Ayan, sa shopping. Tapos ito doon sa Kortinahan. Tapos nakabili na rin ako ng mesh. Ayan. Ayan. Tapos didiretso kami ni Daddy sa Captimar para bumili ng mga paso. Kasi yung mga paso namin sa sa Don Carlos, inuwi na pala ni Mama sa Nueva Ecija. So ayun, bigla na tayo. Tag 25 each lang naman ata yun. For 20 pesos. Ilan ba kailangan mo, Daddy? Depende. Para din sa ano yun. Tsaka soil ba? Kailangan pa? Hindi na. Kasi Soil, i-repat yes. mo lang naman, di ba? Wala na yung mga soil doon siguro. Wala na yung... Sige, then soil. Para maayos na natin doon. Wala na yung mga halaman niya. Mailabas na kumbaga para may enough sunlight na makuha. Dito na kami Cartimar guys. Ito may ano bulaklak na. Kaso mabilis lang naman mamatay yan. Madali mo ba? Ano to yung prutas to Ano ba yun? Dragon fruit ata yan. Parang inano lang. Moon cactus to. Moon cactus. Pero nakita ko yan sa bazaar. Parang ano lang din. Parang bulaklak ng dragon fruit. Ayun. Pero kukuha ko nitong lavender. Ayan, 100 pesos lang. Walang tawa dito kuya sa lavender mo? Ha? 100 lang talaga. 100. Mabango ba? Oo. Oo. Mabango. Isayin mo, ma'am. Ito, at dito sa malaki na. Yan, 200. 200. Dito na lang siguro. Sige nga, ano natin konti. Sorry, pengi konti. Oo nga. Bango nga. Dito ano to? Rosemary to? Rosemary. Para sa mga herbs and spices. Ito, flat parsley. Peppermint. Thyme. Ito pa rin yung thyme pag pag fresh. Ito peppermint. May dill. Oregano, ang dami naman oregano sa sa probinsya. Ang bilis niyang lumago. Lavender. Kuha ko lavender. 2 lavender, kuya. Yung medyo malago-lago na. Wala bang free lupa na? Free lupa. Ano pa, kuya? Yung mga namumulaklak mo. Maliit lang, ma'am. Tag 50. Ito. Ito. Kasama mo na yan. Ano ba? Pareho lang naman yan, di ba? Hindi, Tsaka to. Iba pa ba yan? O sige, 3 din yan. 3 na. Kutsura tatawag niyan. 20 na lang isa niyan. Ang dami ko na. Barat eh. Tapos lang atin yan. Ay, ito pa. 3 pa. Yan. Para mag-green. Salad. Salad. Nataot. Ayan na. Mga maliliit na. Eh di San kulang Francisco. to, daddy. Bakit? Ilan na yan?
15. Oh. Easy pa lang eh. 20 lang to, di ba? Oh. May transfer ka pa na sa bahay na makakaktos mo. Ano na pala to? 18. Oh, dalawa na lang. Dalawang San Francisco. Alin San Francisco? Di mo alam yun, no? Proton. Alin dyan? Ayan, Ay, may kulay. parang kinakalawang. Huwag na yan. Tanggalin mo na to dito ulit. Ito na lang, oh. Ito. Yung, Ito na lang, kuya. ganyan din yun eh. Oo nga, ito na 50 lang. to eh. Oh, ito na lang. 100. Ito na, para palalaguin na lang. Yan. Dalawa. Dalawa lang. Yan. Okay na yun. Eh, yung mga ita-transfer mo doon, wala na nga. Dagdagan natin yung 10 pa. Ayan, si kuya na lang pinatransfer namin. Para ready na lang. Sasabit na lang ni daddy. Ay, sorry. Yan. Pag yan, nagkamatayan na naman daddy, ah. Parang nakatutok na aircon dun. Naarawan ba ito mo? Oo, may maarawan naman. Pwede yan? Pero hindi yung maghapon ah. Ay, ganun. Ay, hindi naman. Kasi umaga Yung lang. daan Oo. Kasi sa hapon wala naman ng ano Okay eh. lang. Stay na lang sila doon. Hindi ba kasi Tutok lang lagi ng... Ay, parang ano. bawal kasi ito sa maghapong araw. Ah, okay. Hindi. Morning sun, okay. Okay. Ito ang aking lavender. Sa loob lang to. Lalabas-labas ko lang. Ayan, ang cute. Oo nga, mas maganda nga pag green na. Gandang tingnan. Ayan. Ayan. Yan, kuya. Ay, yung sa ano pa pala, kuya. Yung sa, ito pa. Dito to. Siya sa loob. Ah. Oo, sa loob. Pero ano lang Isang naman. ceramic na lang bilhin mo. Hindi, ilalagay ko siya sa Ihang mo ano, na lang hiyang kasi ko siya eh. Green din. Oo, green din. Ayan. Itong aking lavender. Iyan, ganun din yung pag ano niyan, water niyan. Ayun, dito na kami sa clinic, guys. Diyos ko. Biglang tangkad. Kaso pag nakahubad kasi siya, Dok, alam mo yung mga, nakita ko na yung mga buto niya na ano, kaya nakaka-worry din. Kasi ano na, puberty, biglang tangkad. Takot pa naman din siya. Sabi niya baka kuhanan ako ng dugo, ah. Kaya actually lang, X-ray lang. sure lang tayo na walang TB. Yun nga po eh. Yun lang ang reason na pwede maging biglang payat. Opo. Pero usually naman kasi ano yun eh, may ubos sipon every Okay month. po. Monthly yan. Ano po kami Isa pa, kuya, wait. Dito kami nagpa-check up, guys. Ayan. Sa ano. Dito lang sa taas ng store namin. Paranoid lang si mami. Paranoid lang daw ako, sabi ng doctor. Ayun, he's healthy. Wala naman daw problema. Ganun lang daw talaga pag nagbibinata na, biglang payat. Pero pinapapalitan yung gatas niya. Yun. And then, more on milk nga daw. Para manumbalik yung ano niya. Ako naman, pilit-pilitin mo ako na uminom ng Oo, kung pwede ka magchupon sa gabi, magchuchupon ka. ayoko magtataba. Hindi naman mataba, yung healthy lang anak. Ayoko ng ganyang buto-buto ka. Mawawala rin. Eh, gusto ko tumaba. Pag nagka-abs ako, mawawala. Sus. Pauwi na kami, guys. Ayan, lumalapang birds. Ayan, nandito na yung ating mga halaman. Ayan. Dito ko talaga balak ilagay itong ano, lavender. Tapos, lalagay pa ako ng ibang mga flowering plants dyan, guys. Diba? Para mag-green. And, this one is ilalagay namin dito. Kaso, na-miss
ano ko na naman yung miscalculate ko na naman yung lapad. Ang liit pala nabili ko. So, pwede na siguro pagtabihin to dyan. Kasi bala ko dito pa sa kabila eh. Ayan o, sasabitan kasi dyan. Ayan. Diba? Pero try muna natin dito eh. Dito nga pwede pa dito eh. Kasi mag-drill na naman si daddy. Wag na. Okay na yan dito. Ayan. Diba? Mag-greenish. Greenish. Hawakan ko na ba shorts mo? Pag ako na yung nasa baba na ako na daw, sabi ko siya na, tapos hawakan ko na short niya. Para magdalaglag siya. Sasabi ko. Sa first floor na. Ito pa dalawa lang to. Eh, yun lang. Pinuno lang natin yung 20 pieces. Ang cute. Naka na. Okay, ikaw na to. Diyan na. Ang dami pang space eh. Ito na sa ilalim yun eh. Hindi. Meron pa yan dyan. O, diba? Kasha pala. Uy, wag ko siya lumilalim. Wag na kasi dyan. Ito naman eh. Ang daming space dito sa taas eh. Timang-timang nito. Wag na dyan. Maghanap din ito. Sige, hawakan ko na shorts. Baba. Yan. Sa palas. Yan. Cute din. Ah, diba? Kaya na masyado yung muko din. Ay, ito na ayusin mo. Tsaka na pagkakagawa. Buti pa dito. Special yan eh. Ayusin mo na! Special yan eh. Doon nga sa dulo. Ayan o, ganda. Yan. So, kulang pa pala. Bibili pa ako ng yung mas dyan. Mas malapad. Dito namin lalagay. Ayan o, kasi may kaso, di ba bumigay yung yan? Bakal na yan. Kalaw. Baka bumigay eh. Ah, dito na lang. Sa kabila niya. Ayan na. Yung, ayan o, para sila. Ito na lang pa. Huwag natin pakialaman yung may dyan. May kalawang na. So, parang hangin lang sila dyan. Diba? Wala, di ba pakalitong kalbo na to? Okay na nga eh. Tapos tayo, lalakad pala tomorrow, daddy. Bakit? Hello, may appointment tayo kay kay Doktora. Doktora Jaco lang. Eh, ayun. Ano din bukas ni Chris, guys? X-ray na lang. Yan lang kailangan niya. Tapos, doon natin malalaman na Siya ay kung wala siyang TB daw. TB lang naman. tuberculosis. Oo, pero hindi naman siya galing sa sa ubo, kaya confident ako na healthy naman yung anak natin. O, ayan guys ha, clear na tayo. Wala siyang sakit. Talagang dahil sa pagbibinata niya. Kaya, siya na mamayat ng bawang. Tingnan mo ano pala yan doon na mga empleyado nasa rooftop. Oh. Ito naman ang sunod mong project. Ito, re-repat niya din. Ayan, kaya bumili ako ng extra 10 piraso nung ganung size. Tapos ito, pwede ba mo ba itong i-repaint, daddy? Hindi. Para magamit ko. Lalagay ko dyan. Kaya dun sa tatakpan ko kasi yung dyan. Sabi ko, puti. Kailangan mo rin ng primer eh. wala ka pa? Di ba bumili ka kapon sa Ace? Primer. Kailangan ko didikit yung pintura eh. Oh, sige. Ito okay na to. As is, no? Brown. Oh. Okay na, no? Okay. Nag-accentuate doon sa gripo. Gripo kasi. Ayan, Laki ng gripo namin. hindi ko alam paano Pinagpala takpan kami. yan eh. Sabi ko yung buhay na halaman na lang lalagay ko dyan. Diba? Para matakpan siya. Mayaman kami eh. Mayaman ka, malaking gripo niya. Ayan. Edit muna ako guys. Ito okay na. Bukas to ipapublic. Ayan, wait lang. Edit lang tayo bago ko magsimba sa Baklaran. 6
quarter to 6. Ay, hindi. Pa 6 na pala. Quarter to 7 pala ako pupunta. Ayan, for English Novena. Alis muna ako, guys. Magsimba lang ako sa Baklaran. Ay, nahanap ko lang yung aking Novena booklet. Where are you? So, hindi na ako magdadala ng vlogging cam doon. At, yeah, wala naman tayong iba-vlog doon. Novena lang tayo. Ito yung bag, maliit na bag lang yung dadalhin ko. Cellphone lang nagdala ko kasi ayun, may kausap akong buyer. Mag-pick up ngayon dito sa bahay. Mamaya naman pagdating. So para ma-inform ko lang siya na wala pa ako sa bahay just in case pumunta na sila. Daddy ano na ako? Manid pa yung papala. So see you later, guys. I am home na, guys. Ayun, inaantay ko na lang yung district ko na magpipick up dito. Kukunin niya kasi yung GC niya. Ayun, siya na lang ang... Ay, hindi. Marami pang hindi nagpipick up. Di pa dinadaanan sa store. Ayun, yung iba kasi sasabay na lang daw sa mga panibagong orders nila. So, ayun. May kukuha ng word. Ay, kabayo. Ayun. Ano po yun? Ang dami naman kasing binigay na ano ba ito? Envelope. Ayan, baka kasi ano niya din, ipamigay niya din, alam mo yun. So, yan, nasa diskarte kasi yan, guys, ng mga district ko. So, pag may mga promo, nag-a-avail sila. So, pag yung mga nakakahit ng yung sa promo nga, is ayun, meron silang mga incentive na mas pinipili nila yung yung gift certificate na lang kaysa sa mga gadgets, kasi nga mas maganda naman talaga ito kasi equivalent lang to ng pera din. So ayan, 100 pieces na tago 500, ayan, 50,000 worth. So ayan, isang tao lang yan. Galing nila, no? Tawag na si Poknat, nandiyan na. Ala, dapat pala mag-ano ko, i-haul ko pala dapat yung yung binili namin kasi niligpit na ni auntie. Yung mga pinamili namin kanina sa 2 shopping center. Ayun, guys, tinan nyo. Ito yung mga kortina na nabibili ko doon. So ayan, baliktaran niya kung anong gusto niyo. Yun. Doon lang yan sa sa 2 shopping. Medyo mahal pero okay na kasi maganda yung quality niya. So bumili ako kanina. Tingnan ko kung nandiyan pa sa labas. I-haul natin. May ilang kortina na bili. Wala na. Niligpit na ni auntie. Niligpit na nga. Ito na lang yung natin. Ay, hindi. Nandito pala. Ito. Ano ko na. Kain tayo maya-maya, ha? Tayin ko lang yung magpipick up. So, ito, guys, yung sa kortinahan. Kortinahan talaga. Bumili ako na itong kumot. Yun na lang ang ipangsasapin ko dyan sa higaan nila Magi. So, ito, 3,500. Ayan, para may pamalit-palit. Ay! Ay! Gluten! Sino si Junior kasi? Wait lang, sara muna natin. May tao kasi dyan sa labas. Ayan. Ano to? 3,400. Ayan. Ano nila? 3 ba? O, tama, 3. Ayan. Isasapin ko dyan. Tapos, ito yung mga kurtina. So, nagastos natin is 3,600. Lahat. Ayan. Ito. Kinuha ko na yung naka-display doon. Palalabang ko na lang muna kay auntie. Kasi walang kapartner to. So, ayan. Ito lang ang medyo mahal. 350 isa. So, ganyan yung mga style niya. So, puti yung binili ko pang gitna lang. Ito yung resibo sa blanket. 500. So, ayan. Dalawang white na iba sa ganun design. Tapos, ito yung mga tawag doon? Sa kabilang, naman? Sa kabilang ano ba tawag doon? Sa kabilang naka-display. So, yung magkakasama, yung parang, sabi ko parang abaka. Kaya kumuha ko ng blue. Ayan, kasi parang maganda to sa mata eh. Ayan. Ganyan. Ayan, lalagay ko doon sa sa ating mini studio. Ayan, per pair to, guys. So, merong dalawa niyan. Tapos, ito pamalit, yung parang nag-pink na
Actually, maganda to pag nakahang eh. Ayan, parang nagba-violet siya na nagpo-purple. Ayan. And then, eto, yung puti pa, pang gitna. Kumuha ko ng 4 na pair. Ayan, kasi minimum 4. So, kumuha muna ako ng 4 nito. Tapos, ito tagdala-dalawa na lang. Basta naka-minimum na kayo ng 4. The rest is pwede ng dala-dalawa na lang. So, ayun yung 4 na puti din. And then, kumuha ako ng 4 ba? 1, 2, 3, 4. O, tama, 4. Tapos, kumuha ako nung half lang na yung panglagay ko dito sa kabilang, kabilang cortina. Ay, kabilang, ito sa may jealousy. Kasi kalahati lang yun eh. So, yung half lang ang kinuha ko. Ayan. Yan ang kulay niya. So, yun lang guys. Ang nabili namin. Tapos, sa taas, yung sa to Shopee, hindi ako masyado nakapag-vlog kasi ang ingay nung yung music, baka na naman tayo, third party tubanes na naman tayo. Ayan. Pero nakabili ako nito, binili ko to kasi nagandahan ako. Di ba usong-uso to ngayon yung parang design na pantulog lang, pero siya, blouse. Ayan. 200 pesos lang, di ba? Ayan, 200 pesos. So, yun ang namin guys, yun ang default mall namin dati kasi malapit pa sa sa Don Carlos kami, 'di ba? Tricycle lang o kaya sidecar lang. Kaso ngayon malayo na kami. Talagang tatawid pa kami ng EDSA. So, yun lang. And ito, yung panlagay kay Taylor kapag nasa labas para hindi mainit, hindi masyadong uminit yung loob niya. Tapos, 2 kawali ata yun. Isang small, isang medyo malaki-laki. Sabi ko doon, pag nagluluto sa sa labas, lalo na sa pritong isda, kasi mas maganda yun. Mas maganda magprito guys, sa ganung kawali pa rin, hindi yung sa non-stick. Parang iba yung prito sa non-stick kaysa sa ganung ganung kawali. Ewan ko bakit, kaya bumili ako. Total ni stove naman kami sa labas. And then, ano pa ba? Ano pa mga nabili natin dati sa taas? Hindi sa yun eh. Kasama yun nung mesh. Tapos wala na. Yun lang yun guys. Di naman masyado nagtagal na binat. Sobrang sakit sa tenga nung tugtog sa taas. Alam mo yung basag yung nila. Basag yung sound system nila. Para tunog lata. So, ayun. Masakit sa ulo sa tenga. So, yun lang guys. Ang ganap for today. Antayin ko lang ulit si yun nga magpipick up and then kakain na kami mag-anak, tapos mag-freshen up kasi tomorrow may pasok na si Chris, pero lang siya tomorrow, shorting period lang, alas 12 na yung labas niya, kaya kailangan maaga din kami pumunta ni daddy doon sa Makati para maaga din kami makauwi. So, yun. I'll see you tomorrow. Good night!